Okay, so good evening guys. Ang dami kasing nagtatanong kung ano yung fog lights na maganda para sa rush natin. So today, ipapakita ko sa inyo yung dual color na fog lights ko. Yung isang kulay niya is ultra white, tapos yung isa naman is super yellow. Ano ko muna guys. Start natin yung sasakyan. Okay guys, so yung una muna na super white. Ayan. Fog lights pa lang yan guys ha. Tapos yung super yellow. Balik natin sa ultra white. Sabayan natin ng headlight. Fog lights. Yung yellow naman. Tapos, lagyan natin headlights. Yan guys. Ang specs nung fog lights ko, nasa Shopee store ko yan. 40 watts each bulb. So, total niya is 80 watts. Hindi siya umiinit kagaya nung stock na halogen. I mean, hindi siya basta-basta umiinit. Tapos, energy efficient din siya. So, balik natin sa puti. Okay. Tapos, guys, yung ginawa natin kanina na LED na reverse light. So, yan na siya guys. Okay. So, yun lang. Thanks guys.